Hello kayo Manggi. Magandang gabi sa inyo. Narito na naman si Papa Ben. Tayo ay magluluto ng dinuguan. Ilocano style. Dalawang klase ng dinuguan ng Ilocano. Merong malapot lang at mayroon namang tinatawag nilang paputok. Yun ang pangpulutan. Ito yung stomach. Ito ka po. Ito po yung hinihiwa ko ngayon. Yan po. Ang ingredients natin ay bawang, ito po bawang, laurel, at sibuyas, pamenta, suka, ayan po, vinegar. Ito naman ay sa akin, gasolina ko ito, Don Julio. Yan ito ay ang tinatawag nilang maskara o nguso ng baboy. Ito po, nalaga na po yan. Nalaga na rin po itong stomach. Ito po ang laman. Ito po yung butt. Malambot po yan. At siyempre, sa karamihang nagluluto ng dinuguan ay linalagyan din ng gulay. Katulad ng yung sa Palawan nakakita ko doon ng nilalagyan nila ng ubod ng saging na saba. Masarap din po 'yun. Natikman ko na. Ito naman ay upo ang ilalagay ko. Ang gagamitin ko po ay beef blood. Ayan po. Umpisa na natin ang pagluluto. Tatadtad si Papa Ben. Ayan po. Tatadtad. Ayan. Shout out pala sa mga kwan dyan, sa Pilipinas. Sa mga kaibigan natin. Sa tagapanood. Ayan po. Sa Pangasinan, sa Palawan, mga kaibigan natin dyan. Sa buong mundo. Tara sa kalan. Punta tayo sa kalan at atin na pong lutuin. Alright, kaya Manggi, unahin natin yung mantika. Ayan po. Mantika. Después, bawang. Ayan po. Ayan. Rumarag ka sana. Ayan. Ayan na. Brown na po. Ay, susunod na natin ang sibuyas. Ayan. Ayan. At ito yung sikreto ko. Yan po, bagoong. Pangtanggal ng langsa. Yan po. At lagyan na natin ng laurel. Yan. Tatlo lang. Kung gusto kong amoy nito. Bango. Isa pa. Yan. Yan po, paminta. Ngayon, halu-haluin natin. Nagsabaw na. Po, mga kayumangge, nakaraang 10 minutes, ito na po siya. Kumukulo na po ng maigi. Atin na pong ilalagay itong jalapeno na sili. Yan po. Lagyan natin. Yan. Itong bituka. Yan po. Lagyan natin yan. Yan. Sunod natin ay itong nguso. Yung tawag dito ay maskara. Next, ang opo. Ito po, kunting asukal. Yung brown sugar, yan po, kunti lang. Yan, pink salt. At ating haluin. At ating tatakpan. Ano naman po? Ayan po, mga kayumanggi, nasa 15 minutes po na pinakuluan natin yung yung pupo
at saka yung sili, ay dadagdagan ko na po ng sabaw. Para mayroon namang sabaw. Yan po. Yung pinaglagaan din ito. Yan. Ang pantay lang pa. Ang kuwan dito, pantay lang sa ang sabaw niya. Yan, pantay lang sa ano, para malapot. Pantay lang sa karne. Hintayin na natin naman kumulo ng maigi at ito'y titimplahan na ng ay lalagay yung dugo. Timplahan muna bago ilagay yung dugo. Pagkulo nito ay pwede nang ilagay yung dugo. At 20 minutes po na pinakulang ko yan. Ngayon ilalagay na natin itong dugo. Ang dugo po ay meron na po siyang vinegar. So ito po, magkahalo na po ang vinegar dito at saka itong dugo. Kaya ating ibubuhos na po. Nakikita? Okay, itatas muna itong camera ha. Ayan. Atin na pong ibubuhos sa niluluto natin. Ayan po. Okay. Ngayon, pagka binuhos po, kailangan haluin ka agad para maganda yung pagkalapot niya. Ayan po. Ayan. So, malapot siya. Hanggang maluto na po ito, kailangan haluin ng haluin. Ayan, kailangan mahalo ng mahalo. Mga idol, mga kay manggi. Lapot. Ayan po. Magandang pagkalapot niya. Ito pagka siya'y lumamig na at pwede mong ihagis, didikit ko sa dingding yan, sa lapot. Ito ang paborito ko sa lahat ng ano, luto. Malapot, hindi masabaw. Mabahabang minuto din po ang paghahalo nito para pantay yung pagkaluto ng dugo. Ayan. Sarap to sa ano? Sa ano ito? Yung puto. Sarap pa naman sa puto. Isaw-saw pala. Bukas si Mama G ay magluluto yata ng puto. Yan po, abangan po ninyo ang pagluluto niya kung paano niya gagawin. Iwan ko kung marunong siya. Dahil gumawa na rin siya noon, ay sarap din. Wala pa, hindi pa luto. Matagal ito, mami. Hindi pa pwedeng tikman yan. Kung gusto mong tikman mo, kung hilaw, yan, pwede rin. Mamaya. Matagal-tagal to. Yan. Wow. Yan. Talagang parang kawali ng magkukulam. Bumubula-bula. Yan, lumabas yung bay leaves. Wow, asim. Rap, sobrang asim yata. Ayos yung asim niya. Kalahating buti ng suka. Ito, nilagay ko. Kaya maasim siya. Kailangan haluin ng haluin. Kasi pag hindi po hinalo, dun sa ilalim niya ay magkakaroon ng tutong, papait siya, masusunog. Kung ganito mga malapot, kailangan
Haluin ng haluin hanggang maluto. Ayan po. Alright, luto na po ang ating tawag dito, dinuguan. Ito si Papa Ben. Nagsasabi sa inyo na maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang kita-kita tayo sa muli. Peace.